naman nagawang maganda, bakit mananalo ng presidente yan? Kaya yan. Gustahan. Huwag magpabiktima sa mga kumakalat na fake news. Paano mo malalaman kung disinformation o peke ang balita? Laging i-check kung mapagkakatiwalaan ang mga sources na mga ito at bago i-share mga posts, i-research ang mga claims at information na nakasaad dito, lalo na pagdating sa mga illegal na gamot. Hanapin ang check. Pag may check, that's right there. Laging i-check ang totoo. Kasama ang right there. May barya? Mag-favorite snack and match na sa McDo. Kaya pala eh. Snack and check sa McDo. Kasi na rin lang may snack ka na. At 25 pa bang pizza pa? Enjoy chicken rice, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Loko, mamambun niya. Ayan o, dami ng truck yan. Tutunan ng truck. Masikat. Sarami pa. Yan. Ita na. Eh, isang mako. Ini kakaya. Magaloya, itang metro, aliya. Ang food trip. For expert eye care, come to EO Executive Optical with over 300 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes. Malinis bang tubig na ipininom? Ang tubig nyo ba'y pinapupuno pa? Madalas ba mananakit ng tiyan ang inyong sa pamilya dahil sa diarrhea o binubulaan ng malinis sa tubig? Pumamit ng Aquatabs Drinking Water Disinfectant Tablet. Ang lumigay po ay progress ang sodium is the generic name of Aquatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Kulang sa lahat, kulang sa linggo, kulang sa lambing, mag-aswit agado with proper diet and exercise. Diyan kanino ka pagupit na ako? Masura ka. Masura yung buhok mo. Wala nang malyarikin. Lunes sa Don Domingo ako, 24-3. Eh, kabola. Sa kuya mo, Don Domingo. Eh, sa Anupol. It's food. Dinner should watch out for the insects and the surroundings because we don't know. Yeah, yearly budget.
Wala. Ilang araw naman, ilang linggo naman pinaulan ng Palawan ngayon, Lori. Palawan po, almost 61. 24 days po. May mga pahabaha na doon. Malakas, anong klase mga pagulan? Malalakas na pagulan ba yan? At maghapon matagalan ba yung ulan na yan, Lori? Yun nga po, sa ngayon po, ang in-expect natin, yung southern part ng Palawan, yun talaga yung maulan. Halos Sila. Ang galing. northern part ng Palawan naman. May naglalakad, oh. Improve po yung weather ngayon. Ano nangyari sa mga dapat may naglalakad? Particular yun, Lori. Selfie pa! We have to check. Pero sa advices po kasi natin or parang natin po ang Palawan kasi strong yung weather po nila pero ngayon medyo may mga pag-ulan pa rin sa north. Nakita namin may shear line pa. Ayan o. Iba pa yung shear line doon sa epekto ng LPA. Yes po. Yes po. Oo. Yung shear line, yan yung mga nagpaulan nito mga nakalipas na araw, di ba? Opo. Tapos meron pang dagdag. Shearline, meron po yung kasi tayong yung shearline kasi nabubuo siya kapag medyo malakas yung northeasterly at westerly. So nagpapagdaan itong dalawang hangin na sobrang magkaiba yung temperatura. So as a result, nagpo-cause or nag-generate po siya ng mga kapal na ulap. Malamig at saka mainit na hangin, ano? Shear line ang epekto nun, tama ba? Yes po. Tapos may LPA pa pala. Diyos ko, ano ba yan? Sige. Salamat, Lori. Salamat, Lori. Ina mo. Ano man po, good morning. Si Lore de la Cruz, weather Tanga. specialist ng Pag-asa po ang ating pakinggan sa ating Bantay Panahon. Agad nating tumuhan ang Puerto Princesa sapagkat yan meron po mga na-report na mga barangay na binaha. Ito mga nakalipas sa araw. At ang sinasabi pa nga ni Jerry Alili, Chief ng Palawan, PDR Raymond. Kasi pamahagi po ng Palawan. Nakaloko. Record breaking daw yan. At napakarami, napakatindi ng baha. Ang record na ito ay mula pa noong 1979 na ganyan din daw halos karami pong ulan sa loob ng 24 oras. Nasa linya natin, Mr. Richard Ligan, Public Information Bolang ini. Officer, Princesa City. Nanong sa kanya, Fortuner. Richard, Lemene kaluse, oh. Mamalagwaya, mamalagway. Bubuk. Hindi na. kumusta kayo dyan sa Magpakamatay yan. Daliwa na yan, dili. May patay na pwedeng magpaulan pa dyan, ano? Kumusta dyan? Nukar niya kaya niya. Tukyan kaya. Yan na. Mayari kang... Yan, oh. Lawin mo. DEO 712. Luse yung driver ini. Carmel Raya kaya? DEQ? Oh. UEQ. Luse yan. UEO, UEQ, DEO. So dahil po doon, Lawin mo na, oh. wala pa pong pasok yung aming aming mga estudyante. U. Wala pa po kami pasok. UEO, UEQ, 712. Ako, at dahil sa natin, Oh, para kapta ka. dalawa, tatlo, apat, Para kapta ka, bola. so, ano, May manakit ka na, no? Lawin mo, oh. Lawin mo, yung aming evacuation center. So, ngayon po, meron kami na isang yung Mula alaya. 24 hours na yung nalalay namin ang pag-exit ng tubig dito sa barangay San Pedro namin area. Bilisan mo! Ay, kamulalanda. Bubog na yung tubig dyan. Kamulalanda. Kasi bumulog na medyo mababa po yung area nila. Tapos same time yung nangyari. Nagsabay pa yung high tide. Mamalagwa lang, mamalagwa. Tigpa mo kayo ngayon. Ganyan gulot. Buiset.
Salesina? Kasi lahat po ng affected families namin ay inabot ng 2,813. So, lahat po yun Batak mo, baby. nasa loob ng evacuation centers namin as of yesterday. Napawi na po nila yung iba eh. Nasa 949 na lang po yung nasa loob ng aming evacuation centers namin. Nasa labas naman po na naapektuhan is 1,864. Tapos okay naman po yung aming ngayon, ang fully operational.